BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday. Okay mga kabarangay, nandito na po ulit tayo sa ating pong programa dito sa DWBL 1242 kHz sa buong Mega Manila. At ito po ay napapakinggan din po at napapanood sa KRTV, sa YouTube channel po nito, and sa DWBL 1242 FB page. Yan, ang BBM Tigers Barangay Patrol. And haba pong hinihintay po natin siyempre sina Chairman Albert de la Cruz at saka po yung iba pa nating kasama, lalo na sina Kuya Love at saka po sina Doc Mike. Ayan, ay ngayon po siguro ay pagpatuloy po muna natin yung ating kahapon na hindi po na ipagpatuloy na interview ni Chairman
sa bago nating PNR Chief. Yan, ang ating bagong PNR Chairman. Ay ipagpatuloy po muna natin ito habang po ating silang hinihintay. At katulad ho ngayon, akong ikaw ay nandito sa Central Manila, gusto mong umuwi ng probinsya, medyo pagod ka na, at wala ka sariling sasakyan, mahirap. Unlike ngayon, kung halimbawa nasa probinsya ka, nasa Pampanga ka, or nandun ka sa Laguna, nag-work ka sa Maynila, kahit araw-araw ka umuwi. Pwede na. Sakay ka, tulog ka, after 1 hour, nandun ka na. Alam mo ba nyo, sir, sa ibang bansa, Yeah. wala naman nagdadrive eh. Yeah. You go to New York. Tama. Ang mga tao po, mga turista, sumasakay lang ng subway. Subway, tama. Oo, sa San Francisco. Ang mga turista, sumasakay ng BART system, no? Tama. Madalang na po yung mga nagdadrive. Sana dumating din ang panahon na ang mga Pilipino, they will be ferried, ano? Yeah. All over the Philippines, at least in Metro Manila, in Northern Manila, in Central Luzon, and also in the Southern Luzon, with in comfort and in the safety, no? Yeah. Of our transport system. Ito na nga pong railway na to. I think ito ang sagot sa trapiko na problema natin sa ating bansa na araw-araw pinoproblema natin. At of course, marami po ang nagtatrabaho ngayon. Yes. Mga ilan ho ba nagtatrabaho ngayon at yung tinatawag na primary jobs na ginagawa ngayon at ilang mga magtatrabaho ang expected natin pag natapos po itong train system? Itong currently, nasa mga 2,000 employees po, more or less, ang nakikinabang po ng mga Filipino engineers and Filipino laborers. No? However, pag natapos po yung project, we expect to ferry in and out of Metro Manila and around Metro Manila about 800,000 passengers. Wow. And more, pati yung tinatawag na goods, hindi lamang yung tao, but the goods and yung freight na tinatawag. Yeah. Madidicongest natin yung Manila Port, no? We can add more of these freight trains, no? At saka yung schedule pwedeng dagdagan depending on the demand, di ba? Yung mga estudyante, mga nagtatrabaho, mga turista, no? Kasi sobrang congested ng Metro Manila eh. Ito yun. Kung magkakaroon talaga nung look, meron tayong MRT 3, meron tayong LRT 1 and LRT 2, ginagawa yung subway, tapos yung train system pa natin, mamodernize natin. Yeah. Philippines will be different in 6 years from now. Di ba? Tama po. By 2030, talagang ibang-iba na yung Pilipinas. Yes, sir. Yeah. Sa ibang bansa po, makikita natin yung mga train station ay parang mga mall. Oo May nga. mga tindahan. Oo. Paano ba mangyayari? Magkakaroon po ba tayo ng mga ganito? Yes, sir. Component? Yeah. Yes, sir. Parang ang tawag ho natin dyan is magkakaroon ng economic activities. No? Yeah. Yung mga train stations would be the center of economic activities in these different towns and municipalities. So, yan po mga train stations na yan, next to it, no? Magkakaroon ng mga malls, restaurants, kasi yan pong magiging point of interconnection from the different bus transport going to the train. Tama. Papuntang Metro Manila, no? Or palabas ng Metro Manila. So, yan po na lugar na yan ang magiging parang center of activity sa mga bawat munisipyo or bawat stations na yan. So, yung may lupa na nandyan sa 35 station na yan, talagang hinihintay ang pagbukas dahil mag-iiba ang valuation ng lupa nila. Isa po yan, sir. That's one way to look at it. Ano? Yeah. But another thing also to look at it is the entire municipality, the entire town will progress. Tama, no? yun. Magkakaroon ng dadami siguro. Ang hindi nalilipat ng Maynila, titira na lamang sila ng mga probinsya, papasok na lamang ng Metro Manila kasi hindi na mahirap sumakay ng ano eh. Tama. Oo, sasakay na lang. In fact, mas marami ang pwede nang tumira on the outskirts of Metro Manila dahil madali nang pumunta ng Maynila. Imagine, pupunta ka ng Manila, 1 hour, and then nakakapagbasa ka pa ng internet mo o ng dyaryo mo o ng libro in the comfort and safety, no, of this train system. Yan po ang gusto talaga nating maabot, no, at marating. Yan ang vision ng ating mahal na Pangulo, yan ang pinapatupad ng ating mahal na Secretary, at yan po ang gagawin ng PNR.
sa susunod na 5 o 6 na taon na tayo ay nanunungkulan, because we are here in the service of our people. Sabi nga ni Senator Bongo, ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Kaya sumusunod tayo sa mga salita na yan, at gagawin natin ang lahat para makapagserbisyo ng tapat sa ating mga kababayan. Yan. At ang mga trend natin na bagong luma na yan, parang panahon pa yata ng dating Pangulong Marcos yan. Oo nga. Ang tatay. Tapos ngayon ang anak. Ang nagpatupad ang ng... magma-modernize. Tulad ng LRT dito, no? Yan ay proyekto pa ng dating Pangulong Marcos. At tayo naman yung natutuwa, ang feasibility study nito ay pinagawa naman ni GMA. Nahinto, panahon ni pinahinto ng dating Pangulong Aquino. Pagkatapos, ito naman ay pinatupad ng Pangulong Duterte. At ngayon ito ay ipapatapos. Yes. Yan. Kasi yung nagkaroon ng pandemic kaya nahinto yung mga plano, yung build ni ating mahal na Pangulong Duterte. Medyo naudlot ho yan because of the pandemic. For more than 2 years. Yeah. Oo. Parang 2 taon na tayong lockdown natin. At syempre, ang resources napunta lahat sa pandemic response. No? Tama. But now that the Philippines is fully reopened, ang trabaho bumalik na, ang sumasakay, ang mga namamasada, ang mga pasahero bumalik na. Meron naman si PBBM o BBM na tinatawag Build Better More. No? Build Better More. Yeah. And that's what we're doing. Yan ang mandato natin at yan ang pangako ng ating mahal na Pangulo sa ating mga kababayan. Yan ang utos niya sa ating mahal na Secretary Bautista. Yan naman ang utos ng ating mahal na Secretary Bautista sa aming mga kawani ng Philippine National Railways. Salamat po. Yan, ako po ay ang ating programa sa BBM Tiger ay nagpapasalamat. Yan, magandang araw po sa ating lahat. Magandang gabi, magandang araw sa ating mga kababayan sa mga sulok ng mundo. Ito po ang inyong palatuntunang BBM Tigers Barangay Patrol dito sa DWBL 1244 sa pihitan ng ating mga radyo. Nandito po ngayon ang ating kasama, idolo at bagong chairman ng Philippine National Railway Corporation. Walang iba kundi si Chairman Mike Macapagal. Yan. Ayan, magandang araw po sa ating mga kababayan sa Luzon, sa Visaya, sa Mindanao, at sa buong Pilipinas. I was told we are live all over the world. Ano? All over the world. Kaya bilibo ko, talagang lahat with the modern technology, lahat na inaabot. Ano? Tama po, tama po. At, kaya maraming makakaalam ngayon ng pag-uusapan natin na Commissioner Albert. Kahit tayo lang po dito, marami yung nanonood sa atin ngayon. Oo nga ho. Ayan. Alam po natin mga kababayan, isa sa mga matinding topic ngayon, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ay yung pollution na dulot ng tinatawag nating transport sector. Yes. Kaya minabuti po natin na ating makapanayam at makasama at makapagbigay lingkod po sa ating bayan ang ating masipag na bagong chairman. Ano? At siya ho ay bagong chairman pero talagang halos alam niya lahat ang mga pinag-uusapan at pinag-aaralan niya kung ano ang makakabuti sa ating bayan. Kaya wag na ho natin patagalan. Itong kwentuhan na ito, tumbukin natin kagad. Yung pong hinihintay ng ating mga kababayan na PNR, Tutuban to Clark, Tutuban to Laguna, maaari ba ninyo may kwento sa amin? Maraming salamat po, Commissioner Albert, for the opportunity. Alam po ninyo, hindi lamang pollution, pati yung lalong-lalo na yung issue of traffic and congestion dito sa Metro Manila, no? So ang ginawa ho natin, the DOTR, no, under the leadership of Secretary Bautista, no, ordered the PNR to start implementing with the construction of the 147-kilometer elevated railway system magmula po sa Clark papunta ng Bulacan, from Bulacan to Manila, Manila to Calamba, Laguna, no? Yan pong elevated train system na yan, sir, is world class. Kanina po, binisita ko, parang it reminded me so much of
the BART station in San Francisco. BART, No? yeah. Napakaganda. You have, pagpasok pa lang ninyo sa station, you have on one side, yung papuntang south, on the other side, yung papuntang north. Ano? Pag akyat nyo naman sa platform, which is several step high up the ground level. No? Yeah. Pagdating nyo sa taas, you have on one side, yung papuntang north, on the other, yung papuntang south. So, sabay na dumadaan yung electric train, no? Yeah, electric Kasi train. po, ang idea ng mga Pilipino, pag sinabing train, una yung nasa ground, no? Yeah. Ikalawa, yung mga lumang train natin na maiingay, kumakalog yung mga bahay pag dumadaan, no? At saka pagka umuulan daw, minsan tumutulo pa yan, no? But these trains, sir, these trains are electric trains, no? They are world class, no? And they were produced or delivered to us from Japan, no? And these trains and the stations and the railway are all talagang, ang masasabi ko lang, breathtaking, no? Wow. Oo. Sir, At yung ating trend na yan, sabi nga, di kuryente na. dekuryente na, Yeah. electric trains. At saka, matatapos po ang construction niyan, sir, in 2028, no? 2028. In fact, sa 2026, may dry run na in certain areas, and then in 2028, we're expecting it to be full operational in time for hopefully after the elections and the inauguration of the next president after this president. But this president, sir, before he leaves office, will go down in history as the president who has, modernized the electric or the train system in the Philippines. Kaya sa tingin ko siya ang magiging ama ng electric train system sa Republika ng Pilipinas. Yan, ang ganda po, ano? Oo. At narinig din ho natin na meron din kayong balak na bukod dito sa Calambay Station, meron pa kayong balak na magkaroon ng another study to have it far south. Yes, sir. Paano po yun? Plano ho namin na dalhin yan from Calamba, Laguna all the way to Sorsogon. Sa dulong-dulong bayanan ng Sorsogon. So, mag-uumpisa po from Clark to Bulacan, Bulacan to Manila, and then Manila to Calamba, Laguna. Yan Wow. po, under construction yan ngayon, 35 stations. No? But also currently being negotiated between the Philippines and the Import-Export Bank of China is a funding from China that would create what we call the South Long Haul Project, which starts from Calamba, Laguna, where it ends, all the way to dulo na ng Sorsogon. Bicol. Sorsogon, sir. Oh, Imagine, Sorsogon, pag nagawa ko natin yan, yung currently 4 to 5 hours ride from Clark to Laguna, magiging 2 hours na lang. Right. So from Laguna to Bicol, another 2 hours. Imagine, 4 hours from the north to the south. galing. Ang Imagine, galing. oo. Kaya mas titindit, gaganda ang Gaganda ang Pilipinas. Ang Pilipinas, economy natin, tourism. magbo-boom. Ang Yeah. tourism natin. Alam po ninyo, sir, sinasabi nila na billions of pesos daily, no? Yeah. Ang nawawala because of just the traffic in the Philippines, no? Yan po ang magsusolve, I think, ng traffic and congestion problems sa Pilipinas kung ang mga Pilipino mode of transportation. Yan po ang ginagawa natin at yan ang gustong ipatupad ng ating mahal na Pangulo. And our President, no, and I would like to say this, he is lucky to have in his corner a quiet operator, no? Someone who is quiet, who's working diligently, but someone who gets the job done, and that's in the person of Secretary Jimmy Bautista of the DOTR. Para natin si Kuya Jimmy. Oho, mabuti ho. Kasi po, si Kuya Jimmy, hindi ho siya politiko, sir. Ito no? yun, saka low profile. Low profile. Low He came from profile. the business sector. So, Yeah. meron ng built-in trust, built-in confidence, Exactly. and may respeto na from the business community. At saka walang ere. Walang ere. Walang Oo. ere. Ewan ko po, pag nakilala nyo si Secretary Jimmy, para lang, nakita nyo, napaka-ordinaryo tao. Napakasimple. Napakasimple. Oo. Very approachable. Very approachable, and his feet are firmly on the ground. Yeah, Kaya always nga po, smiling. always smiling. Kaya nga po kami sa DOTR, and
well, PNR and all the other attached agencies, no? Yeah. We're all very lucky and we're all very excited to work for Secretary Jimmy. Yeah. So, na-meet ko naman Secretary Jimmy, di ba? Yeah, of course. Napakabait, sir. Several times sa mga programs natin about sustainable transport, environmental awareness, etc. Yeah. At recently dito sa last Monday, sa flag ceremony with the President. Wow. Nandun siya sa ating Independence Day celebration. Yeah. Tawag nga kami ng masaya ang Presidente. Siyempre masaya ang Presidente, nakita niya napakaganda ng parade, ng parada, at masaya. Ang lahat po nandun. Very jolly at yung atmosphere napakaganda. Alam po ninyo kasi, another thing that our President is also happy, no? Yeah. Is because he is seeing his people working, Yeah. no? 24, around the clock, 24 hours a day, 7 days a week, to implement his vision for the country. We have a visionary president. Tama. And he is lucky to have good people around him. No? Tama yan, tama. Tayo naman po, ganyan din ang ginagawa natin sa Philippine National Railways. Pinapatupad po natin ang gusto ng ating mahal na Pangulo at pipilitin natin na makatulong maibsan ang problema sa trapiko, maibsan ang problema sa pollution, at magkaroon po tayo ng ano bang tawag dyan? A Philippines, that is modern, advanced, and sustainable, and a Philippines with less problems when it comes to our transport sector. Ang laking problema ko kasi, no? Totoo yun. Ang sektor ng transportasyon, ito yung maglilikha talaga ng napakatinding socio-economic activity. Yes, sir. Lalo na pag nagawa ho yung mga yung mga train stations na yan. It will create jobs. Right now, it's creating jobs. 2,000 laborers, no? Magagaling yung mga Filipino engineers and Filipino laborers. Opo. Pero pag natapos po yung project, magkakaroon ng economic activities yan in the 35 stations na ginagawa natin. Magkakaroon ng mixed-use condominiums, malls, restaurants, no? It will be the center of the business and economy in all of these different towns and municipalities kung saan po ilalagay yung mga train stations na yan. Yung socio-economic impact talaga nito, kumbaga bawat piso, hindi matatawaran. Bawat piso na magagasta dito sa train station, may kapalit ka na 10 piso. Yes, sir. Yeah, Yes, sir. 1:10 po yan eh. Kapag may bagong daan, tulad na may bagong trend, baka hindi lang 1:10 eh. Baka 1:100. Yeah. Ang makikinabang ho dito is the future generation. Exactly. No? In 6 years, mag-uumpisa yan. But years from now, Philippines will look very, very differently from today. No? Mamodernize natin at hopefully mapaganda natin at maging successful ang panunungkulan ng ating mahal na Pangulo. And yung susunod na magiging mga leaders ng ating bansa itutuloy nila. At yung mga kabataan, makikinabang. Exactly. At katulad ho ngayon, kung ikaw ay nandito sa Central Manila, gusto mong umuwi ng probinsya, medyo pagod ka na, at wala ka sariling sasakyan, mahirap. Unlike ngayon, kung halimbawa nasa probinsya ka, nasa Pampanga ka, or nandun ka sa Laguna, nagwo-work ka sa Maynila, kahit araw-araw ka umuwi. Pwede na. Sakay ka, tulog ka, after 1 hour, nandun ka na. Alam po ba nyo, sir, sa ibang bansa, wala naman nagdadrive eh. You go to New York. Tama. Ang mga tao po, mga turista, sumasakay lang ng subway. Tama. Sa San Francisco. Ang mga turista, sumasakay ng bar system, no? Tama. Madalang na po yung mga nagdadrive. Sana dumating din ang panahon na ang mga Pilipino, they will be ferried, all over the Philippines, at least in Metro Manila, in Northern Manila, in Central Luzon, and also in the southern system. Ito na nga pong railway na to. I think ito ang sagot sa trapiko na problema natin sa ating bansa na araw-araw pinoproblema natin. At of course, marami po ang nagtatrabaho ngayon. Yes. Mga ilan ho ba nagtatrabaho ngayon at yung tinatawag na primary jobs na ginagawa ngayon at ilang mga magtatrabaho ang expected natin pag natapos po itong train system? Itong currently, nasa mga 2,000 employees po, more or less.
ang nakikinabang po ng mga Filipino engineers and Filipino laborers. No? However, pag natapos po yung project, we expect to ferry in and out of Metro Manila and around Metro Manila about 800,000 passengers. Wow. And more, pati yung tinatawag na goods, hindi lamang yung tao, but the goods and yung freight na tinatawag. Yeah. Madidicongest natin yung Manila Port, no? We can add more of these freight trains, no? At saka yung schedule pwedeng dagdagan depending on the demand, di ba? Yung mga estudyante, mga nagtatrabaho, mga turista, Tama. no? Kasi sobrang congested na yung Metro Manila. Ito yun. Kung magkakaroon talaga nung look, meron tayo ng LRT2, ginagawa yung subway, tapos yung train system pa natin, mamodernize natin. Yeah. Philippines will be different in 6 years from now. Di ba? Tama po. By 2030, talagang ibang-iba na yung Pilipinas. Yes, sir. Yeah. Sa ibang bansa po, makikita natin yung mga train station ay parang mga mall. Oo May nga. mga tindahan. Oo. Paano ba mangyayari? Magkakaroon ba tayo ng mga ganito? Yes, sir. Component? Oo. Yeah. Yes, sir. Parang ang tawag ho natin dyan is magkakaroon ng economic activities. No? Yeah. Yung mga train stations would be the center of economic activities in these different towns and municipalities. So, yan po mga train stations na yan, next to it, no? Magkakaroon ng mga malls, restaurants, kasi yan pong magiging point of interconnection Tama. from the different bus transport going to the train Tama. papuntang Metro Manila, no? Or palabas ng Metro Manila. So, yan po na lugar na yan ang magiging parang center of activity sa mga bawat munisipyo or bawat stations na yan. So, yung may lupa na nandyan sa 35 station na yan, talagang hinihintay ang pagbukas dahil mag-iiba ang valuation ng lupa nila. Isa po yan, sir. That's one way to look at it. Ano? Yeah. But another thing also to look at it is the entire municipality, Yeah, the entire tama. town will progress. Tama, No? totoo yun. Magkakaroon ng dadami siguro. Ang hindi na lilipat ng Maynila, titira na lamang sila ng mga probinsya, papasok na lamang ng Metro Manila kasi hindi na mahirap sumakay ng ano eh. Tama. Oo, sasakay na lang. In fact, mas marami ang pwede nang tumira on the outskirts of Metro Manila dahil madali na pumunta ng Maynila. Imagine, pupunta ka ng Manila, 1 hour, and then nakakapagbasa ka pa ng internet mo o ng dyaryo mo o ng libro in the comfort and safety, no, of this train system. Yan po ang gusto talaga nating maabot, no, at marating. Yan ang vision ng ating mahal na Pangulo, yan ang pinapatupad ng ating mahal na Secretary, at yan po ang gagawin ng PNR sa susunod na 5 o 6 na taon na tayo ay nanunungkulan because we are here in the service of our people. Sabi nga ni Senator Bongo, ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Kaya sumusunod po tayo sa mga salita na yan at gagawin natin ang lahat para makapagserbisyo ng tapat sa ating mga kababayan. Yan. At ang mga trend natin na bagong luma na yan, parang panahon pa yata ng dating Pangulong Marcos yan. Oo nga. Ang tatay. Tapos ngayon ang anak. Ang nagpatupad ang ng magma-modernize. Tulad ng LRT dito, no? Yan ay proyekto pa ng dating Pangulong Marcos. Yeah. At tayo naman natutuwa, ang feasibility study nito ay pinagawa naman ni GMA na panahon ni pinahinto ng dating Pangulong Aquino. Pagkatapos, ito naman ay pinatupad ng Pangulong Duterte. At ngayon ito ipapatapos. Yes. Yan. Kasi yung nagkaroon ng pandemic kaya nahinto yung mga plano, yung build ni ating mahal na Pangulong Duterte. Medyo naudlot ho yan because of the pandemic. For more than 2 years. Yeah. Oo. Parang 2 taon na tayo yung lockdown mo natin. At syempre, ang resources napunta lahat sa pandemic response. No? Tama. But now that the Philippines is fully reopened, ang trabaho bumalik na, ang sumasakay, ang mga namamasada, ang mga pasahero bumalik na,
meron naman si PBBM o BBM na tinatawag Build Better More. No? Build better more. Yeah. And that's what we're doing. Yan ang mandato natin at yan ang pangako ng ating mahal na Pangulo sa ating mga kababayan. Yan ang utos niya sa ating mahal na Secretary Bautista. Yan naman ang utos ng ating mahal na Secretary Bautista sa aming mga kawani ng Philippine National Railways. Salamat po. Yan, ako po ay ang ating programa sa BBM Tiger ay nagpapasalamat sa pagkakataon binigay po ninyo at we hope na makasama namin kayo sa programa at Yes, sir. 2 times a week upang mabigyan po tayo ng magandang impormasyon dahil ang pangarap po ninyo na magkaroon ng trend sa iba't ibang syudad at probinsya ng ating bansang Pilipinas ay pangarap din ng lahat ng mga Pilipino. For parting words po, mahal na Chairman. Maraming salamat Commissioner Albert de la Cruz sa ating mga kasama sa BBM Tigers, sa ating mga kaibigan, mga kababayan, sa ating mga tiga-Olonga po, tiga-Sambales po kasi tayo, Olonga po, Sambales, mga kababayan sa Central Luzon, sa Pampanga. Marami ho tayong mga kaibigan dyan na all the way to Bulacan, Nueva Ecija, Bataan. Gusto ko pong bumati at gusto kong sabihin sa buong Pilipinas na si Mike Macapagal ay naririto para maglingkod sa bayan. Hindi po tayo magpapahinga hanggat hindi natatapos ang lahat ng proyektong pinatatapos ng ating mahal na Pangulo at ng ating mahal na Secretary JB Bautista. Salamat po sa pagkakataon. Sana maulit muli. Ayan, maulit talaga to. Magkita po muli tayo. At ako po, sa pangalan po ng ating mga kasama sa BBM Tiger ay we will be inviting ang ating kaibigan at chairman ng PNR para sumali bilang isa sa mga opisyal ng BBM Tiger. Ako, isang malaking karangalan po yan, sir. At siya ay ating invite bilang ating keynote speaker sa mga darating nating mga pagpupulong. Thank you. At sa tingin ko, tamang-tama sa kanya ang maging chairman ng portfolio on transportation dahil yun ang kanyang forte. Maraming salamat, sir. Maraming salamat. The pleasure is ours. Thank you po. With that po, mga kababayan, mga kapwa ko Pilipino, saan man sa mundo, mga kasama nating OFW, marami po ang nakikinig sa atin at nanonood via YouTube at ang ating Facebook page. At ito po ay mapapalabas din via PTV4. Kami po ay nagpapasalamat. Ito po ang BBM Barangay Patrol. Maraming salamat po. Mabuhay. Ayan, napakagandang interview talaga. At saka pag pinakinggan natin, ang dami natin na nakita at saka na mga future solution sa problema natin on climate change. No? Mga kababayan, siguro para maintindihan natin yung implication ng lahat ng ito, no? Why kailangan natin mag-develop lang tinatawag natin na mass transportation, no, sa atin bansa, because ang ginagamit karamihan ng teknolohiya dito sa bansa natin, especially sa mga highly urbanized countries, no, are basically mga transportasyon na gumagamit ng carbon, no? Yung mga tinatawag natin na mga dirty fuels, no? And itong mga carbon na fuels na ito na sinusunog ng mga kotse natin, ng mga jeepneys, mga buses natin, is one of the main reason bakit nagkakaroon tayo ng tinatawag na global warming. No? And because of the global warming, umiinit ang mundo natin and ultimately ito ang nagdudulot ng tinatawag natin na climate change na sa ngayon ang tawag po natin is climate emergency na. Okay? Ngayon, tayo, we have been advocating against the bad effect and the deadly effects of this phenomenon na tinatawag natin na climate change. No? Dahil nakikita natin yung threat talaga sa not only sa Pilipinas but sa buong mundo. No? The basic problem of the survival of human race, no, in the next 50 to 100 years will depend on what we will do today, no,
Yung inerasyon natin ngayon, kailangan natin mag-isip kailangan natin gumawa. We have to do actions, no? Climate actions, no? Para maayos natin ang tinatawag natin na threat to the human species due to climate change, no? Ang mass transportation na pinag-usapan natin, specifically ang kanina, na this is a new project ng gobyernong Bongbong Marcos, no? Kasi what Chairman Macapagal was saying earlier is ng PNR, Philippine National Railways, is they're trying to rehabilitate and they're trying to fix a new system para magamit po natin itong tinatawag na old railways natin para ma-augment ang tinatawag natin na mass transportation. Ang mga jeepney, mga kotse natin, no, kukunti lang yung pwedeng sumakay dyan eh. And ang carbon footprint na binubuga ng mga maliliit na sasakyan at mga jeepneys natin, no, is really one of the reasons. As a matter of fact, sa studies ng DNR, 80% or more than 80% of air pollution in the highly urbanized cities of the Philippines, no, nanggagaling sa usok ng mga tambutso ng mga kotse na ginagamit natin. Sa buong Pilipinas, mahigit 5 milyon ang registered na mga motor vehicles dito sa LTO natin, no? And imagine kung yan, sabay-sabay bumuga ng mga usok, no? Tuloy-tuloy yan, that will have a big impact kung yung sinasabi natin na carbon footprint ng Pilipinas, no? Okay? So, ngayon, ang mga grupo natin, especially dito sa BBM TIGERS, no, naka-focus tayo sa tinatawag natin na advocacy activities, no, particularly on the environment, no. But not necessarily environment lang. Marami tayong mga planos through our program, Barangay Patrol, no. Ilalatag natin ang mga serbisyo publiko na magagaling sa pribado na sektor ng susyudad natin in conjunction or in collaboration with the different government agencies, no? Habang inaantay natin ang mga kasamahan natin sa BBM TIGERS, sina Kuya Lab. Kuya Lab, nandiyan ka na ba? Si Executive Director ng BBM TIGERS, Kuya Lab Camacho. Anytime, pag nandyan ka na, mag-shout out ka lang so that we can pull you out so that you can greet the membership, no, na nanonood at sa nakikinig sa atin dito sa DWBL 1242 kHz AM radio band na nagbo-broadcast tayo on free air dito sa Metro Manila, sa matter of fact, Mega Manila, kasama na yung Calabarzon, no? In the meantime, para masusugan natin yung discussion on the different activities ng mga partners natin, partners ng BBM TIGERS, meron po tayo ipapakita na mga sort of documentary na programs na ginagawa ng mga partners natin, especially from our group called the Clean Air Philippines Movement, no? Ito kasi ang Clean Air Philippines Movement is an environmental watchdog, no, na very, very active. This is a national environmental watchdog na nakafocus po sa pag-monitor ng mga tinatawag natin na mga carbon emitting activities ng mga different sectors ng Philippine society. Nagsisimula yan sa usok ng tambutso, ng mga sasakyan natin, usok ng mga factories, no, and all the other things, no, that can affect, no, the total carbon footprint na kinocontribute ng bansang Pilipinas sa total pollution ng mundo, no. Kaya ito na nga ang nangyayari sa atin. Nagkakaroon ng warming ng planet Earth, and if there is warming, umiinit yung oceans natin. Because ang mga bagyo natin are born sa oceans natin. Pag umiinit ang oceans natin, lumalakas yung wind system natin. And ultimately, ang nangyayari dyan,
pinapanganak yung mga super typhoons. No? Ang pinakamalaking super typhoons na dinanas ng Pilipinas way back in 2013, ang tinatawag natin na bagyo, super bagyo Yolanda. And hindi natin makakalimutan yan because maraming namatay doon. No? This is just one of the example of the deadly effect of climate change sa bansang Pilipinas. And every year, meron tayong mga ganitong phenomenon, super typhoons phenomenon, na talagang bumabanat sa bansang Pilipinas. No? And hindi lang po mga properties, hindi lang po yung mga facilities natin nasisira, even yung buhay ng mga kababayan natin minsan nawawala dahil sa mga effects nito. Aside from the effects of these super typhoons, marami pa tayo yung pagtaas ng sea level natin. No? Kaya marami ng parte ng Pilipinas na medyo below sea level na. So in the next 30 to 50 years, maraming parts ng Pilipinas yung literally mawawala, no? Kasi will be underwater kung hindi natin makontrol ito. So anyway, tanungin natin si Joey Panda kung may mga pwede nating ipakita yung mga ibang mga activities natin. Tawagin natin yung presidente ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters sa Pilipinas, si Andy Vital, no? Baka pwede tayong tulungan ni Andy dito sa pag-explika ng mga ginagawa natin as non-government organizations na tulong-tulong tayo na inaayos natin itong problema. No? We will start first with our collaboration with the United Nations, no? Kung paano tayo makikipagtulungan sa mga international organizations natin towards the end goal of really trying to address, to mitigate and to adapt this world emergency we call climate change. No? Kuya Joey Panda, baka nandiyan si Andy. Development Program para ipakalat ang mensahe tungkol sa halaga ng kampanya laban sa climate change. Ipinakita sa video kung paano pumasok ang isang dinosaur sa loob ng UN General Assembly at nagsalita tungkol sa panganib ng extinction. Sila itong mga extinct na, no? Wala nang buhay na dinosaur sa ibabaw ng mundo. Pero tayong tao at iba pang halaman at hayop ay nandito pa. Pero sabi ni Frankie, kung ano-anong dahilan ang ginagawa natin. Excuse dito, excuse doon, para ituloy ang paggamit ng fossil fuels, ng petrolyo, na siyang naungunang dahilan kung bakit pakapal ng pakapal ang greenhouse gases at painit ng painit ang ating planeta sa hangin, sa lupa, sa karagatan. Kaya nga po, global warming at climate change. At ito ang dahilan na palakas ng palakas sa mga bagyong dumaragat sa atin, patindi ng patindi ang tagtuyot, natutunaw ang ice sa ating polar caps, at tumataas ang level ng karagatan at umiinit ang temperatura. Ang mas malala, namamatay na po ang mga mahihinang species, hayop man o halaman, dulot ng global warming. Of course, ang video ni Frankie the Dino ay isang artistic creation lamang at si Frankie ay computer-generated image, pero ang kanyang mensahe ay katotohanan. At ang kanyang babala na don't choose extinction, huwag nating piliing tayo ay maglaho o kayo mabura sa ibabaw ng lupa, kailangan nating seryosohin. Mga kababayan, ito pang programang Pilipino laban sa climate change. Sa ngalan ng ating mga kasama sa Clean Air Philippines Movement Incorporated, KSMBPI at All TV. At welcome po sa Pilipino laban sa climate change. Alam niyo po ba, noong Nobyembre sa Egypt, nagkaroon po ng Conference of Parties o COP27, ang taunang pulong ng mga bansang lumagda sa United Nations Framework Convention on Climate Change. At sa pagsisimula pa lamang, sinabi na ni UN Secretary General Antonio Guterres kung gaano nakalala ang lagay ng ating planeta dahil sa climate change. Ang tawag niya sa problema ngayon ay climate chaos. Excellencies, this UN Climate Conference is a reminder that the answer is in our hands. And the clock is ticking.
We are in the fight of our lives, and we are losing. Greenhouse gas emissions keep growing. Global temperatures keep rising. And our planet is fast approaching tipping points that will make climate chaos irreversible. Si dating US Vice President Al Gore din ay nagsalita sa COP27 at inisa-isa din niya ang mga masasamang epekto ng climate change sa planeta. The curses that we are continuing to choose are ever more apparent. We saw them on that amazingly powerful film, 1/3 of Pakistan underwater, 1,700 people killed. A heat wave in China that lasted 70 days with the heat above 40 degrees, 104 Fahrenheit, over a vast area of China. Stronger storms, bigger downpours, rain bombs, worse floods. We have to act. Sa COP27 o sa mga nakalipas na Conference of Parties, meron tayong dapat dibdibin na mga salita. Kasi sabi nila sa mga gantong global summit daw, puro na lang salita at walang gawa. Walang aksyon. Kaya ngayon, kailangan natin ng aksyon. Si Greta Thunberg na noong 2019 ay dumalo sa UN Climate Action Summit at sinabing nasa simula na tayo ng human mass extinction at hindi na sumama sa Conference of Parties at sa labas na lamang nagprotesta. Pero sa COP27, ang leader ng Barbados, isa sa mga maliliit na island nation na kasama sa mga dumaranas sa masamang impact ng climate change, ay nagsalita tungkol sa kakulangan ng aksyon sa mga una na pag-usapan at sinabing sana ang COP27 ay magbunga ng tunay na malasakit at pagkilos. Pakinggan natin si Prime Minister Mia Mottley. But what we do need to do is to understand why we are not moving any further. Not just to come here and make promises, but to deliver on them and to make a definable difference in the lives of the people who we have a responsibility to serve, seems still not to be capable of being produced. I ask us how many more and how much more must happen. Ang ating mismong presidente na si Presidente Bongbong Marcos ay una nang nagsalita sa United Nations General Assembly at isa sa pinakamahalaga niyang mensahe ay tungkol sa climate change. Sabi niya, bakit naman ang Pilipinas, kasamang iba pang bansang maliliit lamang ang carbon footprint, ay siyang bumabalikat ng masasamang epekto ng climate change? Bakit hindi ginagawa ng malalaking bansa ang kanilang obligasyon sa ilalim ng Climate Change Convention? Today, history once again calls to us to make these choices. We are confronted by tectonic shifts that will inform the ebb and flow of this coming century. Of these, I see 4 challenges to the continued survival of our global community. First is climate change. The time for talk about if and when has long since passed. It is here. It is now. Climate change is the greatest threat affecting our nations and our peoples. There is no other problem so global in nature that it requires a united effort, one led by the United Nations. The effects of climate change are uneven and reflect an historical injustice. Those who are least responsible suffer the most. The Philippines, for example, is a net carbon sink. We absorb more carbon dioxide than we emit. And yet, we are the 4th most vulnerable country to the effects of climate change. This injustice must be corrected, and those who need to do more must act now. Tunay ngang malaki na ang problema natin sa climate change. Panahon na para kumilos. Para maiwasan ang masasamang epekto pa na pwede
mangyayari dahil sa climate change. Ako po ulit si Ali Forbes, your Clean Air Philippines Ambassador. Back to you, Kuya Andy. Salamat, Ali. Tunay nga pong aksyon ang kailangan. Hindi puro salita, hindi puro pangako. Sa ating pagbabalik, ano ang ginagawa ng mga Pilipino? At ano pa ang kaya natin gawin para ipaglaban ang ating planeta at tumulong laban sa climate change? At kung pag-uusapan ng pagtulong, paano nga ba tayo pwedeng kumilos? Ano bang pagtulong pwede natin gawin? Mga kaibigan, narito po si Ces Cruz, Singing Ambassador ng Clean Air Philippines Movement Incorporated. Ces? Salamat, Kuya Andy. Hi, I am Ces, your Clean Air Philippines Singing Ambassador. Not everyone knows, but the Earth is now in a danger zone. We can see it evident from the increasing natural disasters all around the world. We can feel it from the rising temperatures. We only have one Earth, so why don't we start to live and act like it? That is why I am here today to make the most out of this situation. I will be sharing tips on how we can collectively lessen the impact of climate change. Everyone can participate, and the easiest part is we can do it at home. Our first tip for today's video, as a more environmental friendly mode of transpo, why not switch to a bicycle? Or better yet, we can walk. Kung kaya namang lakarin, why not? This way, we are able to reduce our fossil fuel consumption. And at the same time, it can also contribute to good health. So what are you waiting for? Let's start biking and walking. Nakatipid ka na nga, healthy ka pa. Ang ating mundo ay kasato at Ayun, mga katigre, mga kababayan natin, no? Nakita nyo doon kung paano nagsalita ngayon si Presidente Bongbong, no? About the climate change issue. At saka yung presidente natin nagsalita mismo doon sa United Nations. Doon siya nagsabi na itong phenomenon called climate change is really a serious matter. And ang presidente natin is a true-blooded warrior when it comes to the fight against climate change. Because nakita na talaga natin at saka naramdaman ang epekto ng tinatawag natin na global emergency, particularly sa Pilipinas. And we have to take note, no? Ang sinabi ng presidente natin, si Presidente Bongbong Marcos, United Nations, when he talked there last year, sinabi niya ang tinatawag na climate justice. No? Ng Pilipinas, basically, hindi po ganon katindi yung carbon footprint na binibigay as compared to other industrialized countries na talagang buga ng uso, no? Because of the highly industrialization ng bansa nila, no? And they're the main cause of all this global warming. However, ang sinabi ng mahal natin na presidente doon sa United Nations, ang Pilipinas po, although hindi tayo tinatawag na major, as a matter of fact, sinasabi niyo the Philippines is a carbon sink. Ibig sabihin, we take in more effects of the carbon that produce it, no? Pero ang Pilipinas is the fourth most vulnerable country in the whole world, no? Among the different nations in the whole world, sa tinatawag na deadly effects ng climate change. No? So every year, nararamdaman natin itong mga super typhoons. No? Just a few weeks ago, last month, ilang super typhoons yung nag-threaten na pumasok sa atin. Maswerte lang tayo kasi hindi natuloy. No? And kung yan natuloy, ilang buhay na naman ng mga kababayan natin na mahihirap, no? Ang talagang tatamaan. See? So, ang panawagan natin dito sa mga kamusa, kaako, kapatid, no? Dito sa BBM Tigers, no? Is really for us to start doing something about the problem.
palaging sinasabi ni kasamahan natin na Commissioner Albert de la Cruz ng Climate Change Commission that we have to plan. Kailangan planuhin na natin itong mga dapat natin gawin kasi bandang huli, baka yung mga apo at sa mga kaapuhan natin magtatanong sa atin, Lolo, ang sabi ni Commissioner Albert de la Cruz na nagkikwento siya, baka tanungin tayo ng mga anak at sa mga apo natin, Lolo, ano ang ginawa ninyo? Bakit ganito ang nangyayari sa mundo natin? So with all these things, no, pinapakita natin kasi sa ngayon pa lang, at this point in time, sama-sama tayo nagpaplano. Hindi lang po ito sa private sector, no? Na kung saan tayo nanggagaling, dapat kasama natin ang gobyerno at saka yung private sector na mag-collab. Kung sa mga millennial, ang term nila mag-collab, no? To work together in order for us to deliver a concrete plan on how we can adapt and mitigate all these problems on climate change. No? Si Presidente, ang mahal natin ng Presidente, goes around the country, goes around the world, no? And every time he talks to our people and to other leaders of the country, our beloved President never fails to mention the issue of climate change. No? So sa nakikita ko talaga, itong Presidente natin ngayon is the President na talagang serious talaga na gumawa ng paraan, gumawa ng solusyon para ang mga kababayan natin hindi ganon kaapektado sa tinatawag natin na global emergency or what we call the climate emergency right now na sabi natin, pag hindi natin naagapan more than 2 degrees, then the word here is irreversible. Extinction. Yun yung problema natin. Ang tinatawag natin na humankind will not be able to adapt to the different changes of the environment. No? Ang pamumuhay ng tao, ang life ng isang human species, no, will not be able to withstand the vigorous and dangerous changes in our environment. No? Yun yung sinasabi natin. Hindi lang ito about weather. This is about food security. This is even about diseases. No? Yung mga sakit, na mga bagong sakit, na ang mga dulot ito nagdadala yung mga different animal vectors. No? Kasi nawawala na yung forest cover natin, nawawala na yung natural environment nila, lumalapit na itong mga carrier na mga hayop sa urban centers, and then ang mga unusual na mga sakit nila, madali i-transmit sa mga tao. Pagdating naman sa food security, pagdating naman sa tinatawag na natin na water supply, apektado rin po ang buong mundo at saka ang mga human beings because of the fact that very soon, one of the main issues na dulot ng climate change is water shortage, food shortage. No? And ito dapat natin planuhin. No? Because at this point in time, it's not yet too late. No? Pwede pa nating gawan ng paraan. We start with ourselves. No? So nakita natin earlier, meron tayong isang clean air singing ambassadress by the name of Ces Cruz, who is also our screen or script writer and director sa movie natin dito sa ongoing 2023 Manila Film Festival na ginaganap ngayon, wherein meron tayong isang movie entry. Ang title nito is Thanks for the Broken Heart, wherein tinalakay doon sa pelikula natin na ang issue about climate change, no? Ang serious issue at saka problema about climate change, no? So at this point in time siguro we would like to Early demand is the Oo, yung
yung artista natin doon. Walang iba kundi ang mahal natin na chairman and ng BBM Tigers and mahal natin na commissioner sa climate change. Walang iba kundi ang poging-pogi na ngayon artista na si Commissioner Albert de la Cruz, no? Com, nandyan ka ba? Nandyan ka na? Are you there? Available to come in? Well, anyway, the lead star of this movie, particularly itong tinatawag natin na 2022, the Manila Film Fest festival movie entitled Thanks for the Broken Heart, it's no other than the climate change, climate ambassador. Yung singing idol natin, si Lance Raimundo. No? Napakaganda ng pelikulang ito at saka yung concept nito is really about explaining to the people the problem of climate change. No? And dinadaan natin ito sa tinatawag na infotainment. That's why may movies tayo. Anyway, tawagin natin si Kuya Lab. Kung nandyan na si Kuya Lab, Mike, nandyan ba si Executive Director? Wala pa yata, no? Baka bukas na. At this point in time, on behalf of our beloved Climate Change Commissioner, Albert de la Cruz, and of course, ang BBM Tigers Executive Director and Vice President natin, si Kuya Lab, Mike Camacho, pangsamantala, ito yung kapatid nyo na tigre sa BBM Tigers, si Dr. Mike Aragon, your BBM Tiger Vice President for Strategic Communication, bidding good night right now, and I will see you again tomorrow, okay? Ituloy natin itong mga videos na pinapakita natin ngayong gabi, bukas ulit, no? Kasi marami pa tayong mga kwento. Maraming salamat po. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page. BBM Tigers Barangay Patrol. Monday to Friday at 7 to 8 in the evening at DWBL 1242 kHz in AM band. Simulcast at KRTV YouTube channel and DWBL Facebook page.